Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa Reading Bulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang letrang Z na may tunog na Z. Magsimula na tayo. Ang titik Z ay kumakatawan sa tunog na Z. Tulad ng unang tunog sa salitang zero. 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 Paano ba natin gawin ang tunog ng letrang Z? Upang mabuo ang tunog na Z, ilapit ang dulo ng iyong dila sa likod ng iyong mga ngipin. Panatilihing bahagyang nakabukas ang iyong labi at palabasin ang hangin sa makitid na pagitan ng iyong itaas at ibabang ngipin. Bigkasin ang tunog na Z na may pag-ugong. Subukan natin ngayon. Z. Z. Subukan mo nga. Maaari rin nating pahabain ang tunog na Z gaya nito. Z. Subukan mo. Sa wikang Filipino, bihira ang mga salitang nagsisimula sa letrang Z at karamihan sa mga ito ay hiram mula sa Ingles o Espanyol. Halimbawa, ginagamit ang Z sa mga salitang tulad ng zoo, zipper at zero. Karaniwan ding makikita ang letrang Z sa mga pangalan ng tao gaya ng Zen, Zara at Zandro. Narito ang ilang halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa titik Z. Subukan nating pakinggan at ihiwalay ang panimulang tunog na Z sa bawat salita. Sundan mo ako ha? Handa ka na ba? Z-ip, zip. Z-ig, z-ag, zigzag. Z-apote, zapote. Z-andro, zandro. Z-ibra, zebra. Z-amora, zamora. Z-elda, zelda. Z-en, zen. Zip, zigzag, zapote, zandro, zebra, zamora, zelda, zen. Ang lahat ng mga salitang ito ay nagsisimula sa tunog na Z. Magsulat tayo ngayon. Ang letrang Z ay tumutukoy sa tunog na Z. Ito ang malaking letrang Z at ito naman ang maliit na letrang Z. Magsulat muna tayo sa hangin. Ihanda ang iyong braso at kamay upang maayos na maisulat ang mga letra. Handa ka na ba? Para sa malaking letrang Z, gumuhit ng isang pahalang na linya sa itaas. Pagkatapos, gumuhit ng isang pahilig na linya mula sa kanang dulo ng itaas na linya pababa patungo sa kaliwa. Sa wakas, gumuhit ng isang pahalang na linya sa ibaba. Para naman sa maliit na letrang Z, gumuhit ng isang pahalang na linya sa itaas. Pagkatapos, gumuhit ng isang pahilig na linya mula sa kanang dulo ng itaas na linya pababa patungo sa kaliwa. Sa wakas, gumuhit ng isang pahalang na linya sa ibaba. Ganyan isinusulat ang malaki at maliit na letrang Z. Ngayon, kumuha ka naman ng lapis at papel at simulang magsulat ng malaki at maliit na letrang Z. Ngayon, natutuhan na natin ang letrang Z. Patuloy tayong mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!